pati sa pagkamatay ng papa namin. I can help you, Carlos! Eh, mukhang nababaliw na talaga si Carlos eh. You're his daughter. Kaya hindi niya ako sasaktan. Oras na makasama kita. Please, pumunta ka na dito. Ayoko mamatay. Save me! Nag-break kami ni Doc Denise. Na-realize ko na nung nawala siya sa akin, na mahal ko pala siya. Tama po yan, Tito Michael. Ipaglaban mo po si Doc Denise. Tama ka dyan. Paglalaban ko si Denise hanggang huli. Kahit na daw unconscious tayo, naririnig natin ang mga tao sa paligid natin. At sana pumayag ka rin na maging buo ang pamilya natin. Manalaban ka ba? Sige! Kung talagang masaktan baka matuluyan, ha? Sige! Pagbibigyan kita! Wag! Wag, please! Wag! Kaya magdasal ka na dahil katapusan mo na. Oh my gosh. Ano ba yan? Iwan ko pa yung susi ko. Please run the tests and report back to me. Thank you. Uy, ano? Nga yung signal, no? Kanina pa nga ako naghahanap din dun sa labas. Wala, di ako makatawag. Kaya nga eh. Gusto ko pa naman kamustahin sana si nanay. Kaya mo naman dyan. O dun kayo, kahit yung banda. ER. Ay, Sige, ayan. dito. Si Doc baka alam nila kung saan dito may signal. Doc? Doc, excuse po. Doc, magtatanong lang po sana ako kung mayroon po bang spot dito sa ospital na medyo malakas po yung signal. Sa Apex ba nakakagamit ng cellphone ang mga doktor na naka-duty sa ER? Sorry po, Doc. Nasa ICU po kasi yung nanay ko eh, kaya kakamusahin ko lang po sana. Sorry po. I see. Pasensya na. Kulang kasi ng doktor dito sa San Legado. Kaya kami, nakakapag-cellphone lang kami after ng duty. Pasensya na. Salamat po, sorry. Please, huwag mo sasaktan si Mami. Please, parang awa mo na. Please, parang awa mo na kung siya sasaktan. Please, pabayaan mo na siya. Pabayaan? Ano ba ginawa ng mami mo? Ako ang tinurong mastermind sa nangyari sa lolo mo. Pero kasi hindi mo alam yung nangyari sa kanya sa loob ng kulungan. Pinapahirapan siya doon, sinasaktan siya. Muntik na lang mamatay. Kaya kung nagawa man niya yun, kung nagawa man niya makipagsabote sa witness, para lang yung makasurvive siya. Ito na lang po. Please assist Dr. Santos na lang. Start 025 LPM, tapos start IV line, play ng SS 1 liter at 100 cc per hour. Tapos ipa-CBC natin siya, chest x-ray, urinalysis, tsaka PCR test. Noted po, Dr. Sir, kailan pa po siya umuubo ng dugo? Ako, ngayon lang yan, Dok. Tapos parang mainit po siya. Kailan pa po siya nilalagnat? Kahapon pa po. Uminom na po ba siya ng kahit anong gamot? Dok, nag-ano na po siya, nag-paracetamol at saka nag-antibiotic. Pero hindi po tumalab eh. Antibiotic. So, nagpa-check up na po siya. Prescribe po yun ng doktor niya? Hindi po, Dok. Talaga pong ganyan yan. Pag nagkakasakit po, nakasanayan na po. Ay, naku, mali po yun. Dapat hindi po tayo umiinom ng antibiotics kung hindi naman po prescribe ng doktor. Kasi magiging resistant po yung katawan natin eh. Next time po na kailangan niya po ng antibiotics, baka hindi na po tumalab yun. Sorry po, Dok. Kasi po, yung boss po namin umuwi from Sudan. May dala pong alak, kaya po napainom kami.
Saka tingin ko naman, Dok, baka naman po minakain lang siya. Kasi kami naman po nakainuman niya, okay naman po eh. Hindi kaya meron siyang lung infection kaya nagsusuka rin siya ng dugo. Tuberculosis? Oh, wala po siyang TB kasi nagpa-medical po kami. Clear po ang baga niya. Pwede rin namang pneumonia. Eh, kailangan natin siya ipa-blood test para makita kung meron nga siyang lung infection. Uy, pare, ano ka ba? Ano tawagin yung asawa mo? Tagal ng patay yun. Nurse, nag-beep na po yung thermometer. Yes po, Ano pong Doktora. temperature niya? 39 po, Doktora. Nilalagnat siya, tsaka nagdideliryo na siya. Para kung iisipin mo naman, wanted ka na naman eh. Dahil sa ginawa mo kay Tita Lynn at saka doon sa ex-wife mo. Ano naman yung madagdagan pa yung kaso mo, di ba? Wala na naman yun eh, di ba? So okay lang? Na ginawa yun ng mami mo? Ha? Hindi naman sa ganoon. Pero nagawa lang yun ni Mami para sa akin. Para may makasama ako. Look, you're my father, pero hindi naman kita makasama kasi hinahanap ka ng mga pulis. Gusto mo ba talaga si Mami mawala na din sa akin? Gusto mo ba mag-isa na lang ako? Ma'am? Ayos lang po ba kayo dyan? Tulong! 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 Mami! Mami! Please, tulungan niyo kami! Ano ba nangyari sa inyo? Si Doc Carlos, sundan mo nakatakas! Wala na siya. Wala na siya. Okay na tayo. Okay na tayo. Grabe, Doc Yula. Sobrang bilis mag-deteriorate ng kondisyon niya. Tapos ang baba rin ng auto saturations niya. Baka pwede nga meron siyang lung infection, no? We can consider that. Pero pwede rin namang may undiagnosed lung cancer yung patient. Or it could also be bronchitis or chronic obstructive pulmonary disease. Doc Lyndon, anong ginagawa mo dito? May rotation din kasi ang East Ridge dito sa San Ricardo. Okay lang kayo? Mukhang may problema sa pasyente niyo ah. Oo, Doc eh. Kanina ko pa nga pinapa-expedite yung results niya para malaman talaga kung ano nangyayari sa kanya. Kasi sobrang bilis mag-deteriorate ng kondisyon niya. Please tell him to wait for my confirmation. Kap. Thank you. Zoe, if there's anything else your mom needs, just let me know. Thank you, Doc. Ma'am Moira, get well po. Thank you, Dr. Antonio. Lintik talaga yung Carlos na yan. Muntik na ako matuluyan, ha? Mommy, he has all the right to get mad. Baka nakakalimutan mo. Ikaw ang nagsabi kay Dax na siya ang mastermind sa nangyari kay Lolo. So, natural lang na magalit siya. Pwede ba, Zoe? Huwag mo ngang kampehan yung tatay mo. Hindi mo ba alam, hirap na akong itago yung sikreto natin para hindi ka madamay. Samantalang ikaw, ang sarap-sarap ng buhay mo dito. Ano sabi mo? Sarap buhay? Ako talaga? Mami, muntik ko na ibigay yung katawan ko kay Dax para sa'yo. Para lang makalaya ka. Baka naman sa susunod, buhay ko na yung kapalit dahil ayaw mo tumigil. Yun ba talaga yung gusto mo? Ha? Yung mamatay ako dahil dyan sa katigasan ng ulo mo?
Doc, nag-nosebleed siya. This is bad. Ay, teka, sir, ano pong ginagawa niyo? Bawal po yan dito, ah. Dok, sorry. Sabi kasi ng boss namin para pumamuni. I'm sorry, pero bawal po. Protect the airway. Position the patient side lying. Give diazepam 5 mg. Stat! Doc, check his pupils, check his vitals. Prepare to start levetiracetam 1 gram. IV now. Noted, Doc. 500 milligrams BID. He's having generalized tonic-clonic seizures. Monitor for O2 saturations. Standby intubation if hindi pa rin mag-isang post-seizure, okay? Hindi pa rin talaga tumitigil yung pagsi-seizure niya. Give him phenobarbital IV 20 milligrams per kilogram. Stat! We might have to sedate the patient, Doc. Midazolam, drip, or propofol for last resort. Sir, phenobarbital given, Doc. Tumigil na yung seizure niya. Excuse me. Doc, wala siyang pulse. Code blue. Nurse, give him 1 vial of epinephrine. IV now. Doc, let's take turns, okay? First epic even, Doc. Rhythm check. Wala pa ring pulse. Switch. Sir, rhythm check. Mamatay agad! Zoe, di ba kasasabi mo lang sa akin, walang nangyari sa inyo ni Dax. In short, wala ka namang isinakripisyo. Teka muna, bakit nga ba walang nangyari sa inyo ni Dax? Mamaya ibalik ta rin tayo ng mokong na yon. No, hindi niya gagawin yun. Hindi siya ganong klaseng tao. Kasi you know what? He's actually quite nice pala. Sabi niya, he doesn't want to take advantage of me. Sinabi niya yon. Oo. Di ba, hindi mo ina-expect coming from someone like him to think na I was ready to give myself in exchange for your freedom. I mean, he's easy on the ice naman, di ba? Anong easy on the ice ka dyan? Hoy, Zoe, ha? Hindi ka pwedeng mahulog sa lalaking yan. Kriminal siya. Doktor ka. Para kayong pinagbiyak na bunga. Ikaw yung laman, siya yung balat. Hoy, Zoe, ha? Wina-warningan kita. Huwag kang mahuhulog sa lalaking yan. Gagamitin lang natin siya. Of course not. Ano ka ba? You don't know me that well kung akala mo mahuhulog ako sa isang taong katulad ni Dax, no? Kaya pwede ba, huwag mo na sasabihin ulit na masarap ang buhay ko. Dahil naging impyerno din ang buhay ko dahil sa kasalanan mo. Dahil sa kasalanan natin. Oh, so it's true. Dito ko nga pala dinala. Oh, mabuti naman hindi ka tinuluyan ni Carlos. If I know, ikaw ang nagsumbong kay Carlos na nandun kami sa bahay ni Zoe. Come on, Moira. Didn't it occur to you na baka naman sinundan ka ni Carlos magmula sa bar hanggang sa bahay ng anak mo? Ano mang ginagawa mo dito, ha? Ano? Paalisin mo ako dito sa Apex? Excuse me. Hoy, Giselle, alam ko ang batas. Bawal tumanggi ng pasyente, lalo na kung kasing ganda ko. I know the law, Moira. Kaya kahit na gaano kaitim ng budhi mo, hindi kita paaalisin. I just need you to change rooms.
Dahil meron kaming mas VIP pang pasyente na kailangang gumamit ng kwartong ito. Ha? And besides, you don't deserve to be here. Teka, saan mo ko dadalhin? Probably somewhere you deserve. Eh, teka muna, Moira. Sa tinagal-tagal mo ba naman sa kulungan, don't tell me maselan ka pa rin. Sa dami mong kinain na uod, maduduming bagay, maduming paligid, mabaho, mainit. Talaga lang. Dapat nga sanay ka na eh. Oh, di ba? Annalyn, may bisita tayo. Hi, Doc! Hi, Doc Linton! Hello. Hi, Kawi. Ang ginagawa mo dito? Eh, taga dito rin naman ako eh. So, dumaan na rin ako. Sabi kasi hindi pa nandito daw kayo. May masarap na coffee shop dyan. Tara, kape tayo. Doc! Thank you pero mamaya na lang siguro. Sige. Mukhang serious kayo dito Anong meron? Eh, kasi nagkaroon kami ng patient. Ang bilis ng progression. Nagsimula lang naman sa simpleng lagnat. I'm thinking, wala kayang ibang sakit yung pasyente na na-aggravate nung nagkaroon siya ng mga infection. So, Doc, ano yung progression ng symptoms niya? Eh, nilalagnat daw siya simula kagabi. Tapos, kanina sa ER, umubo na lang siya ng dugo. Yes. Tapos sabi nagdeliryo din, di na nakahinga. Tapos, dumugo din yung ilong niya hanggat sa nag-seizure siya. Kasi yung mga symptoms na sinasabi nyo, nagpo-point na meron siyang infection sa lungs niya. Pero sa test kasi, wala namang nakita na meron siyang bacterial infection sa lungs niya. Yun nga din iniisip ko, Dok eh. Paano kung hindi naman talaga bacterial yung sakit niya? Hindi bacterial, so what? Viral? Anong klase? Kasi di ba nabanggit nung kasama niya na meron silang boss na umuwi galing sa ibang bansa? Di ba nasa news yun? Na may TSV outbreak sa... Teka lang, Doc. Ano yung TSB? Yung trans-systemic virus. Kasing deadly siya ng Ebola. So, ibig sabihin, may Ebola yung pasyente nyo? Hindi siya Ebola. Magkaiba sila pero parang Ebola yung symptoms niya. Uy, Annalyn, teka lang naman. Bakit? Eh kasi, kanina pa tayo nandito sa ospital. Tapos lahat tayo na nandito, na-expose din dun sa patient. Eh kung TSV yun... We don't know that yet. That's why we need to test the patient kung meron talaga siyang infection ng TSV. Eh paano, Doc? Wala namang ganun test dito sa San Rigado. Sa Apex, Doc, sa atin, meron? Wala din tayong ganun sa Apex eh. Actually, wala namang ganong test sa kahit saang ospital dito sa Pilipinas eh. Kasi never pa naman nagka-TSV dito. Guys, ayaw ko kayong takutin. Okay? Pero kung TSV talaga to, the fatality rate without treatment is 60 to 70% within 2 to 21 days. Eh di dapat umaksyon na tayo agad. Dapat i-trace natin kung sino yung mga nakasalamuhan ng pasyente tapos dalhin natin sila dito sa San Rigado. Baka mamaya magka-outbreak pa eh. Doc, sana naman mali kayo. Kasi kung totoo yan, delikado yan dito sa ospital. Baka magkahawahan tayo. Nakakatakot. That's why we need to be extra cautious from now on. Kailangan natin mag-conduct ng contact tracing sa mga tao kasi tumatakbo yung oras. Kaya kailangan na nating umaksyon agad kaysa magkaroon pa ng epidemic outbreak. An epidemic outbreak? Ano yung pinag-uusapan niyo? Doktora, eh kasi po, Dok,
ina-analyze po namin yung symptoms po ng pasyente natin na namatay po kaninang madaling araw. Nagsususpect po kami na meron po siyang TSV. TSV. Transsystemic virus. Sa pagkakaalam ko, wala pang ganyan dito. Yes po, Dok. Kaso nga lang po kasi, nakwento po nung kasama po ng pasyente na meron po silang nakasalamuhan na galing po sa ibang bansa. Naisip po namin na baka mamaya carrier po yun ng TSV tapos nahawa po yung pasyente. Meron ba kayong proof na magpapatunay dyan sa mga statements nyo? Wala tayong lab result na magpapatunay niyan. Magkukos lang kayo ng takot at panik sa tao. Dapat puro katotohanan lang yung sinasabi natin dito. Pero Dok, malakas po kasi yung kutubo namin eh. Doktora Annalyn, alam kong genius ka. Pero hindi mo linya yung disease outbreak na yan. Hindi ka epidemiologist, Doktora. But Doc, excuse me. We're doctors here. Hindi man namin specialization yung bacterial disease. Nandito kami para sa buhay ng mga tao. Nag-aalala lang po kami. Mukha ba kung hindi nag-aalala? Ang akin lang, gusto ko maging maingat tayo sa mga assumptions natin. Kasi hindi biro yung mga ganyang klase ng situations. An epidemic outbreak is very alarming. Dok, ba't hindi po natin kausapin yung medical director? Kasi di ba, prevention is always better than cure. Paano po kung tama po pala kami tapos wala po tayong ginawa? Uy, kumusta? Si Idoy, sinugod eh. Kayo ba? Ito, sasamahan ko yung kaibigan ko. Magpapa-check up po. Ganun ba? Sige. Ingat. Nenep, gising ka na? Annalyn. Sir, alam mo na ba yung balita sa San Ricardo Medical? Ano yun? Sir, ilalakdown daw po yung ospital eh. Ha? Huwag naman sana yun yung viral outbreak. Si Zoe, papunta siyang San Ricardo. I need to go back to my private room. Kubo na kubo yung katabi ko pang ako anong virus ang dala niyan dito. Bakit ba? Bakit ba hindi ba ako pwede umuwi? Mang Mario, posible ho kasing dahil sa virus kaya namatay si Mang Idoy at maaaring nahawaan ho kayo. Wala munang makakaalam kung ano nangyayari sa atin dito. We need to control the virus. Wala munang makakalabas at makakapasok ng ospital. Ilalockdown natin ang buong ospital na to.